And start recording mga kalapit welcome na naman sa isang reaction video pag inget, pikit <laughs> ah, Tignan natin kung gaano kayaman na si Wamos according dito sa video ni KRA Stories okay So play natin to ha, ah. pag inget kita inget, pikit, inget, pikit, bilisan natin ng konti Ayan, play. Nilait noon, inangat ngayon. Ito na marahil ang mga kataga para ilarawan ang buhay ng sikat na sikat na ngayong vlogger na si Kim Wamos Cruz. O, o ano yung sabi? Nilait noon nga. ba diba? Nilait noon. Nilalait pa rin. <laughs> Hindi, joke lang. Nilait noon. Inangat ngayon. Inangat ngayon. Ayan na marahil ang mga kataga para ilarawan ang buhay ng sikat na sikat na ngayong vlogger na si Kim Wamos Cruz o mas kilala bilang Wamos sa social media. Sa kabila ng mga panghusga at panlalait na kanyang natanggap mula sa publiko, bumubuhos ngayon ang biyaya sa kanyang buhay. Sino ba naman ang magagawa? Puta, ang ganda na ng ipin ni Wamos pero dapat konting tabas pa yun. Eh, no? Madami naman na siyang pere. Tuloy. ...na ang dating tinatawag na lamok ay kanyang mayaman ngayon. <laughs> <laughs> eh, ganun talaga. Mayaman eh. ba? Diba? Pero lamok pa din daw yung tawag. Tuloy. Sa video ito, ating silipin ang mga naging pagbabago sa buhay ni Wamos. Ngayong isa na siya sa famous vloggers sa bansa. Ayan. Uh, kudos kay KRA. Salamat sa video. Peram lang. <laughs> Tuloy. Si Wamos Cruz o oh Master Wamos ay isang YouTuber, social media influencer at isa ring dancer. Siya ay ipinanganak noong June 1. Pero may talent ha. Doon ako believe dito kay Wamos. May talent naman talaga. Tuloy. 1997. Sa kasalukuyan, siya ay 26 years old. Nagmula sa simpleng pamilya at tubong kain parizan. Parang anak ko na pala to si Wamos 1997. Yung anak ko kasi panganay 1995 eh. Siya ay panganay sa limang magkakapatid ipanganay sa limang magkakapatid, kaya naman bata pa lamang ito ay nagpupursigin ng makatulong sa kanilang pamilya. Ang madalas niyang pagsama sa kanyang ama bilang clown magician sa mga birthday parties at piyesta ang naging daan sa kanyang kasikatan. Ginamit niya ang talento sa pagpapatawa sa ilang beses na siya ay nagkaroon ng TV appearances. Una na nga rito ang pagsali niya sa programa ni Willie Revillame na Wawawin noong oh, 2017 daling, kung saan ipinakita niya ang talento niya sa pagsayaw na talaga nga namang eh. ng mga manonood. Sumunod naman noong 2019. May talent naman talaga. Kaya dito distorted yung mga. <laughs> Hindi na po's lang po, sorry. Kung saan sumali siya sa Idol Philippines, kung saan niya naman ipinamalas ang talento niya sa pagtanta. Umabot ng milyon-milyon ang views ng sabing mga TV appearances. Kaya naman mas lalo pang tumami ang mga taong nakasubaybay sa kanya. Ito na rin ang naging daan upang simulan niyang buksan ang kanyang mga social media accounts, kagaya na lamang ng YouTube, TikTok at ang kanyang Facebook page. Oh, kudos naman kay Wamos. Kaya lang ang ayaw lang natin yung kay Wamos, yung nagpo-promote siya ng sugal, di ba? Eh sa batas natin community, alam naman natin ayo natin nagpo-promote ng sugal. Ayun, tuloy. Agad siyang kinagiliwan ng publiko, kaya naging mabilis ang... Eto, pinalo pa nga ni Duterte. <laughs> Putangin mo mukha, Hindi, joke. Pulusok <laughs> ng kanyang karera. <laughs> sa katalukuyan, ay milyon-milyon milyon na ang kanyang followers sa magkakaibang social media accounts. Hindi may na milyon-milyon. Milyon... Eh, kung ako, bibigyan mo ako ng subscriber, wamos, edi eh, salamat. Tuloy rin ang kanyang kinikita mula sa kanyang mga vlogs. Magamat marami ang naaaliw sa vlogger, hindi naman may iwasan na mayroon ding mga taong pumupuna sa kanya. Siya ay naging... Eh, normal yan kasi lahat naman may tama kang gawin, may mali kang gawin, eh lahat naman may magkikritisay sa'yo. ba diba? Kung hindi mangyayari yun, hindi balanse. Eh. Kasi balanse nga daw yung mundo yun, no? ng katawanan. Sa halos lahat ng video niya na sumikat, puro panlalait at panghuhusga lamang ang kanyang natatanggap mula sa publiko. Hindi naman, may mga nagla-like naman. Ako katulad ngayon, 'di ba, sabi ko. Nakakatuwa kasi talagang may talent, 'di ba? Nagamit din naman niya 'yung talent niya. Halimbawa, uh, liban dun sa itsura niya na sabihin niyo nakakatawa nung una, hanggang ngayon, halimbawa lang ah, ha, eh in fairness po tama may talent talaga di ba oh kaya nga sabi ko sa inyo dito sa video na to paginggit kayo pikit kayo tuloy marami ang nanlait sa kanyang itsura at binansagan pa nga siyang uwamos lamok maging ang pagkakaroon niya ng girlfriend ay hinusgahan rin ng publiko hindi lalo tayo may inggit <laughs> mm pikit <laughs> tuloy Ayon sa mga ito era lang daw ang habol sa kanya ng kasintahan si Antoinette Del Rosario Magandang tanong yun ah. Paki-comment nga kayo kung tot yun din yung opinion nyo. 'Di ba? Kung sa tingin nyo totoong pera. Alang naman love. Kaya, na in love na siguro sa dulo dahil siguro nakakasama pero sa una eh syempre fame. 'Di ba? Hindi lang siguro yung pera nung una pati yung ano kasikatan. Okay tuloy. Oh. Gayun pa man, kagaya na lamang ng makulay na personalidad ng vlogger, naging makulay pa rin ang kanyang buhay dahil sa tuloy-tuloy na ako. Oh, ang kulay ng damit niyo. ng biyaya sa kanya at sa kanyang pamilya. Sa ngayon ay kabi-kabila na ang mga negosyo ng vlogger. Nakabili na rin ito ng mga mamaharing sasakyan at nakapagpatayo pa ng bahay. Sinasabi rin na umaabot sa 6 digits ang kinikita ng vlogger kada buwan. Kamakailan nga lang din ang mag-trending ang pagbibigay niya ng insurance sa kanyang ina at sa anak nila ni Antoinette Very na hinulaan ng netizens. Nagagawa na rin ito. Very good naman yan. Yung ba, pwede ano, uh, okay lang ba i-public yung gano'n pagpapakita ng uh, insurance pagbigay sa anak, tsaka sa ano. Okay lang yun. Kasi anak mo naman yun tsaka nanay mo yun, diba? Wala ka naman in-exploit doon. So, yun, okay lang yun. Saluduan sa sa natin. May lakpakan natin si Vamos. Yeah. Hello, ibigay ang mga pangangailangan ng kanyang mga kapatid at nagbibigay din ng tulong sa ibang tao. Oh, very good ulit. pa paano ulit natin. Pero yung pag magbibigay ka sa ibang tao, huwag mo na yung video. Sa ibang tao, pag sa iba na, yung sa kapatid mo, okay lang yan. Kasi kapatid ka, dugo mo yan. Normal lang yan. Pero yung, halimbawa, sa hirap, ipapakita mo pa, eh, pass. Unless ikaw, eh foundation, or ano, or, charitable institute or re religion, di ba? O kaya gobyerno, yan. Okay lang i-video yan. Tuloy. Diwang sila ng anniversary ay niregaluhan niya ng mamahaling alahas si Antoinette. talagang nga namang mapapasana ulka na lang sa buhay na may on si Wamos mula sa kanyang karir, negosyo, love life. Karir, negosyo, love life. Gusto ko yung karir. Kakariring ko. <laughs> sa nego, uh, ano ba, karir, ano pa sabi? Love life. Hindi na po. Okay lang ako. <laughs> Mahal ko po yung mga anak ko. At pamilya. Masasabi natin siya. Pamilya. Eh, sana nga. Yun lang. <laughs> pikit. Pikit talay. Talay. Isa ng successful. Hindi lang maya. <laughs> successful man. Hindi lang mayaman sa pera. Sa pera, pagkus ay mayaman din sa pagmamahal at pagpapatawa. Kung halimbawa gano'n 'di ba? Yung nadala niya yung kayamanan niya sa eh, sa pag dahil sa pagmamahal niya sa uh, pamilya niya eh kaya siguro din nasusuklian siya ng magandang biyaya kasi dinadala pa rin niya sa family niya, eh, de ba? So, oh, kalakpan pa uli natin kaya. Pero yung pagdadat pagdating sa pagpromote uli ng sugal, yun yung sinasabi ko, yun yung ano, boo! <laughs> Walang bu eh. Boo. Oh, tuloy. Isang inspirasyon ang kwento ng vlogger. Inaapakan man noon, ngayon ay pinitingala na. Eh, ganun talaga buhay, di ba? Kaya naman, kung kaya ni Wamos, kaya nyo rin mga katulad. Hindi ko kaya maging ganyan. <laughs> Hindi ko naman. Eh. Kung kaya ni Wamos, kaya nyo rin. Ganyan yung mukha ni Wamos para makaya niyan. Pero yung sa talent to uh, marami naman may talent eh. Kaso humalo yung ano eh, yung mukha ni Wamos, doon siya naging extraordinary. ba diba? Doon siya naging kakaiba kaya siya sumikat. Okay? Nada nadala niya na yung mga pambabati ko sa kanya eh, nabitbit niya ng uh, hindi na niya lang siguro pinapansin. ba diba? Mamatay na lang kayo sa inggit. Ganun lang yun. ba diba? So, kung sumikat siya, good for him. ba diba? Uh, hindi naman niya ninakaw yung pera. Tuloy. Kung gusto niyo pang makarinig. Oh, okay na yun. So, kayo mga, mga kalapid, ha, pag inggit, pikit ba? Pag inggit, pikit? O katulad ng sinabi ni KSA, pagka gusto nyo daw gayahin si Wamos, eh, kailangan talagang matatag yung sikmura nyo, di ba? Ah siguro kung halimbawa bata pa ako, halimbawa na sa kaidaran niya ako, kaya, pwede kong isa palaran yung ano eh, yung bito, yung sikmura ako sa ganyan. <laughs> diba sa pagpapatawa ng ganyan, kaya lang hindi, puta makikita pa ako ng mga anak ko na Papa, papa <laughs> hindi mo papa yan, De? So, yun lang mga kalapid, ha? tama ba pag ingit-pikit? O oh, siyempre, Bigyan natin ng credit si Wamos, 'di ba? Kasi okay naman yung nagawa niya. And ginawa din naman niya nang tama. Siyempre may minsan nagkakamali, tulad ng sugal, pero sana ay eh, yun yung tanggalin lang niya. Okay? So palakpakan natin si Wamos. So yun lang, makakalapit dama, maraming salamat. At uh, magandang gabi kung kayo papunta na sa mga gimikan mag-inuman ng maayos at pagkainom, wag po kayong mag-angkasabi ng iba. Hindi. <laughs> pagka kayo inom, kailangan nyo talaga ng driver. Wag kayong magda-drive na nakainom. Okay? Don't drink without me. Okay? So, and stop recording mga kalapida.